Mabigat po. Sa gabi-gabi iniisip ko pa paano gagawin ko to. Wala kami pera. Kaya nga po lumapit ako dito sa Ako Bicol para humingi ng tulong. Para makuha na po yung sa dibdib niya. Kasama natin ngayon ang ina na si Maria Mila Campillos. Ina siya ni Miko na mayroong iniindang bukol sa kanyang kanang dibdib at kailangang sumailalim sa isang CT scan upang malaman ang tunay nitong kalagayan. Paano ngayon ninyo natutustusan yung pangangailangan ng pamilya nyo, yung mga pang-araw-araw na gastusin? Yung mga anak ko po, may trabaho sila, yung apat ko may asawa lang, yung May asawa bukod na sa amin. Itong breadwinner ko yung sumiko, yung nakakatulong sa akin. Tsaka labada man po ang trabaho ko. So kayo po naglalabada? Ayun po. So ngayon po nanay, lumapit po kayo at dumulog kayo dito sa Opo. programa ni Congressman Saldico, Ako Bicol Opo. Tabang Ora mismo. Ano ho yung pinakakailangan ni Miko? Ito nga pong hinihingi kong tulong pag CT scan para po matagal na yung bukol sa dibdib. Sa dibdib niya para makatrabaho na talagang formal. Minsan po, hindi nakakatrabaho tapos masakit na. Gaano kabigat nanay na nakikita nyo yung anak nyo na yung nanay nyo na naghahanap buhay na katulong nyo ngayon yun yung may problema? Mabigat po. Sa gabi-gabi iniisip ko pa paano gagawin ko to. Wala kami pera. Kaya nga po lumapit ako dito sa Ako Bicol para humingi ng tulong. Para makuha na po yung sa dibdib niya. Ito nanay, ora mismo po naming ipinarating sa Ako Bicol Party List Coordinator at ora mismo din nilang inasikaso at wala na raw kayong aalalahanin sa pagpasitis ka ng inyong anak dahil sagot na ng Ako Bicol Party List. Katulong na po. kakampi pa. Salamat po kay Congressman Saldico. Salamat Ayun. po. So wala na kayong problema nanay? Salamat May po. pagpasitis ka na? Malaki. Opo. Salamat talaga. God Opo. bless na lang po. At maliban dyan, nanay, siyempre, ang palatuntunan ito ay meron din pong ipaparating na tulong sa inyo. Galing pa rin dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldicos. Tanggapin niyo po ito, nanay. Salamat po kay Congressman Saldico. Tsaka po sa mga staff. Opo. Sa iyo rin po. Salamat. God Opo. bless. Salamat po. Malaki talagang tulong ng Ako Bicol. Ayun. Sana po mas matulungan nyo.